Sa video ito, balikan natin itong na-post na natin regarding sa abstract. At ito ay screenshot at nakapost ito sa Philippine Civil Service Review for All galing kay Easy Kel. Ma'am Lunalyn, ang sagot po ninyo dito is letter B. Possible po na maging sagot is letter C po. Pa-disregard na lang po kung mali ako. So, ipaliwanag muna natin kung alin ba sa dalawa ang mas tama yung sagot. Ipakita muna natin yung pattern ng dalawa. Kasi ang sasagutan natin dito, ang explain lang pala natin dito ay kung letter B ba or letter C. Parehong may pattern. Kung letter C, 4, laktaw na 4, so obviously ang next ay 4 din dito. At mayroon yan sa letter C. Next, ang sa baba. 5, 4, 3. So, dapat 2 ang nandyan. Obviously, nasa letter C nga. May pattern siya. Now, kung titingnan din natin yung pattern na ang sagot ay letter B. 4, 4, 4. Alternate. So, ang next dapat ay 4 din dito. Isa pa. 5, 4, 3. So, decreasing siya. 5, 4, 3. So, ang next dito ay dapat 2, which is yun din ang nasa letter B. Ngayon, ang tanong kung alin kaya dyan ang tama. Ngayon, kung mag-base tayo sa pattern, pareho yung dalawa na may pattern. Yun nga lang, siguro yung author, hindi niya napansin na meron din palang pattern yung isa. Sa answer key nito, itong letter B ang sagot. Malaking posibilidad na yung author o yung mismong gumawa ng question na ito, nitong abstract na ito, hindi niya napansin na merong pattern itong si letter C. At yan yung problema kung parehong meron tayong nakikitang pattern. So, ang pinaka-last or least na gagawin natin ay tingnan yung ka-alternate niya. Yung ka-alternate niya ay 5 dito sa baba, 2 ang nasa taas. Yung isa, baliktaran. So, baliktaran. So, therefore, kung pipili tayo sa may pattern na mas may pattern, kasi yung dalawa, si B at si C, meron yang pattern. Kaya, i-consider natin yung ka-alternate niya. Baliktaran yan. So, kung nandito si 5 sa baba, tapos sa taas na siya, sa baba ulit, therefore, ganun din ang gagawin natin sa ka-alternate nito. 4, baba 4, taas 4, so baba ulit, yan ay 4. Again, nag-base tayo ngayon sa ka-alternate niya kasi nga parehong merong pattern si letter B at saka si letter C. Ngayon, dun tayo sa mas may pattern na aangat ba yung mas angat sa isa. Kasi dapat tayong pumili ng isa. Kaya tinitingnan natin yung ka-alternate niya. Ngayon, yung ka-alternate niya kasi ay baliktaran. Kaya, yun din ang gagawin natin dito mismo. Baliktaran, up, down, up, down. Kaya ang tamang sagot dito at based na rin sa answer key ay letter B. Thank you for watching and God bless.